Yun no. Kanina pa ako nilalamig kasi walang araw. Ngayon may araw na. So hello mga adventures. Umaga na. Time check 7:35 na. Andito pa rin tayo sa Ragay. Mabuti naman nagpakita na si Haring Araw. Yun no. Kanina pa ako nilalamig kasi walang araw. Ngayon may araw na. Yuhu! Oh grabe. Oh, grabe ba? Wait a minute. Who are you? So yun nga mga ka-ventures, tingnan din ako, nakikita nyo yung panel gauge ko, yung speed meter ko ayaw nang gumana dahil naputol yung speedometer natin. Siguro sa sobrang antal, matagtag masyado. Okay, ito na po yung off-road. Mabuti yung gulong natin dual sport. Yun nga lang, may kabigatan. Hindi katulad ng stock na may stock kasi na STX ulit, kaya medyo marangkada. Ito malaki kasi ito. Fantastic. Sumilip rin si Haring Araw. Sana tuloy-tuloy ka na, Haring Araw. Nantok na ako mga ka-ventures. Grabe. Pero kaya pa naman.
Sabi nga kapag di ka ay huminto. So ayun na nga ang kalsada dito. Grabe, parang may tumutubong bundok. Nagbibiyak-biyak. Nagkakrak. Nagko-cause siya ng crack. Parang ang bundok. Tubo. Yeah, malibag corn. What? What the fuck? Grabe. Fans ka ng lubak. Left and right yung lubak. Update na lang. Let's go. 2,000 years later. Hello mga ka-venture. Dito na tayo sa Pukot. Time check. Alas 8 na. Grabing biyahe. Kung hindi sana umulan, pero okay lang yan. Chill ride lang tayo, chill ride.
Ganda ng mga kahoy dito. Huwag kang ulan na. Mapuputol naman ating video nito. Mukhang nagbabadya pa nga umulan, mga ka-venture. Mukhang mapuputol naman itong ating video. Ay, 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 ay. Ay, dumidilim. Huwag kang ulan. Pakisama ka naman sa amin, haring ulan. So ayun nga, mga ka-venture, maulan na sa dulo. Mukhang sasalubungan namin ang ulan. Ayun, mga ka-venture,